This one is talagang sinadya ng mga walang hiya. Kanina, magkadikit yung urinal. Ito naman, talagang mag-share kayo sa isang inidoro. Ano ba naman ito? Mga pinaggagawa niyo sa mga inidoro nyo. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kumusta? First of all, I would like to take this opportunity to thank everyone, all of you, in supporting my YouTube channel because now we're on our road to 4,000 subscribers. Imagine parang last 2 weeks ago lang ako kaka 3,000 subscribers and now we're on our 4,000 subscribers. Kaya sobrang thank you guys sa inyo na lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. At dahil dyan, mga besh, diba? Ayan, nagkaroon tayo ng bagong background. Actually, this room was, kung naalala nyo yung mga past vlog ko na parang merong mga rainbow colors na wallpaper, this is it guys. Pero hindi ko pa siya ganun na pinalitan. Totally, this is just a portion of the room sa isang corner na ginawa ko siyang white background muna, diba? Para medyo maganda at maliwanag siya tignan sa vlog. With this vlog, I'm going to react as a civil engineer sa mga kilalang internet construction fails. Dahil sa sobrang daming mga internet construction fails na minsan din natin alam kung totoo ba or hindi, pero malamang sa malamang is totoo talaga siya nangyayari dahil that's an actual picture from the netizens all over the world. So I'm going to share with you my reaction at sama-sama tayong tumawa guys dito sa mga construction fails na to. Dahil sa sobrang dami, so gagawa tayo ng maraming parts. So this will be the part 1 of the construction fails, compilation of all the construction fails na makikita natin online. So let's get started guys. But before we proceed pala with this vlog, please subscribe to my YouTube channel, click the ring notification bell button para updated ka sa aking mga uploaded vlogs. And also don't forget to follow me on my social media accounts. So okay na guys, let's get started. Here is our number 1 construction fail picture. And as you can see guys, isa siyang hagdanan na sinobra pero kinulang. Sinobra yung kanyang pagiging hagdan, sinobra siya, pero kinulang siya sa landing space. Hindi ko makita totally yung pinaka-view ng room, pero bakit kasi kailangan pang gumawa ng isang stairs dito sa taas, which is yung stairs sa taas is parang maikli lang siya kung titignan ninyo guys. Kasi parang wala nang susunod pang hakbang doon sa pinakataas guys, parang yun na yung pinaka-final niya. Pero bakit naglagay ka pa ng hagdanan dyan sa taas kung ganyan na lang kaikli? Parang inappropriate. Pwede naman kasing doon na siya sa pinaka-main stairs niya. Yun na yung magiging isang stairs na lang sana. Parang sinadya pang gawing dalawa. Ang gulo. Fail na nga, magastos pa. The next one guys is, ito naman, talagang pinili talaga na mailagay yung isang urinal. Meron bang ganyan na makakaihi ka sa mga lalaki guys, diba? Sa inyo. Makakaihi ka ng ganyan. Dalawa kayo, diba? Kasi usually sa mga public urinals is meron yung partition, may spacing, may tamang spacing yan kada mga urinals. Sa ganito guys, hindi lang kayo magbobosohan, kundi talagang hindi ko alam kung paano kayo tatayo dyan para magwiwi, diba? Maklase yung gumawa nito. Talagang sinadya. Grabe. At I doubt kung merong gagamit nito in public na talagang pare share naman tayo ng urinal. Kaya pare, tabi ka dyan, wait lang. Magkakadikit na kayo ng puwet. Ano ba yan? This is the third one. Kung una mong titignan is talagang may mali sa kanya because una sa lahat, bakit nandiyan yung handle? I mean, yung way ng paglalagay ng handle is very wrong dahil dapat yung pinakahawakan na yan is nandito siya banda sa kabilang side para hindi tumatama sa partner niyang pintuan. Na siguro nung ginagawa ito guys, kinakabit yung handle is nakabukas tapos hindi na niya tinesting paano kapag nagsara. Tapos nakitang ganyan, ayun, pinabayaan na lang ba? This one is very, very interesting kasi kung makikita mo guys, wala namang ganung mali at the first glance. Pero kapag gagamitin mo na yung ATM is talagang mali na pala talaga siya. One thing is because yung ATM machine is masyadong papasok siya doon sa wall, which is makikita mo naman on the picture na talagang meron kasing concrete dyan sa baba na talagang hindi mo mapipindot yung
yung ATM machine. Kasi sobrang layo. Hindi mo siya magaganyan, di ba? Kasi nakikita mo merong hagdanan doon sa baba. So, you're going to walk on that stairs and saka ka na makakapagpindot-pindot. So, para makapagpindot-pindot ka ng medyo komportable ka, mag-i-Indian seat ka na lang dyan sa platform na yan, which is very, very wrong. Dahil with those ATM machines is dapat magiging comfortable siya on every human being. Kasi ang gumagamit ng ATM machines is pwedeng tandak, pwedeng matangkad, pwedeng mataba, pwedeng payat, pwedeng pilay, pwedeng hindi. Pero dito makikita mo na talagang parang sobrang hirap niyang i-access. At hindi yan magagawa kung kunwari lolo't lola na yung mag-withdraw. Napakahirap yan, guys. Maganda dapat is babaguhin nila, i-renovate nila, pwedeng ilipat nila yung mismong ATM na. Gumawa na yung ATM machine na talagang portable, diba? Speaking of the throne, talagang dito, guys, makikita mong ikaw ay nakaupo sa isang trono. Feel na feel mo ang iyong pagiging hari o reyna kapag ikaw ay talagang nandito sa trono na to. Hindi ko alam kung bakit ginawa ng effort talagang gawing isang literal na trono. Talagang para kang hari dito o reyna. Talagang feel na feel, diba? This is very costly, guys, dahil hindi ko ina-advise na talagang gayahin nyo yan. And the other thing is, nakaka-aksidente pa yan, guys, kasi paano kung pa-splash ng water dyan, ng bidet, and then mabasa yung pinakahagdanan niya, at tapos ikaw ay madulas at mabago kung iyong ulo, di ba? Kaya hindi talaga advisable yan. Hindi ko rin alam kung bakit ginawa nila yan. Siguro trip-trip lang ng owner, pero parang ang pangit-pangit talaga niya tignan. The next one, guys, is hindi ko alam yung pinaka-reason nito, kung bakit nagkaganyan, pero as you can see, guys, is yan yung mga makikita nyo usually sa playground, pero bakit parang nasa ilalim siya ng bahay? Hindi natin maintindihan. So, siguro, one thing here is, nilagay lang yung laruan na yan there, temporarily, di ba? Hindi naman siguro yan permanent dyan. Paano ka naman makakaikot niya kung ikaw sasakay dyan, ikot ka, di ba? And this one, guys, is para sa mga katulad kong love na love dating manood talaga ng Harry Potter series. Comment down below kung anong house kayo sa Hogwarts, dahil ako is Slytherin. Speaking of those, eto, escalator to Hogwarts, 9 3/4. Kaloka, tignan mo naman, siguro ang pinaka-reason dito, guys, is originally meron talaga yung escalator. But siguro dahil naisip nilang gawing kwarto na lang yung part ng may escalator, imbis na tinanggal yung escalator dahil medyo costly nga siguro ang pagtatanggal ng escalator, is nilagyan na lang nila ng dingding. Talagang nilagay nila yung dingding literally sa gitna ng escalator. Parang kalukuhan talaga. May paraan talaga, no? Dapat tinanggal na lang nila yung escalator dahil napakapangit tignan na ganyan. This picture, guys, tells us that talagang sinayang nila yung cost doon sa paglalagay ng balcony pero walang access. At hindi ko rin maintindihan kung paano nila ginawa yung balcony na walang access sa isang room. Siguro sabi, baka binawasan yung renta nung nangungupahan on that room at sabi ayaw niya ng balcony kaya tinanggal niya yung access sa balcony. Maybe there is a reason behind that, pero kung ginawa siyang ganyan is sobrang sayang. Baka the reason is para maging symmetrical na lang yung design na lahat is merong balcony. Ayaw ni owner ng may balcony kaya ganyan ang nangyari. The next one is fail pero nagawa ng paraan. As you can see, guys, on this photo na maliit yung CR, yung pinaka-inidoro, guys, is natatamaan ng pintuan, guys, yung inidoro pag nag-o-open. So, ginawa naman nila ng paraan, guys. Hindi siya naka-fail. Pero fail pa din. Pag magpapagawa ka ng CR is dapat alamin mo yung pinaka-tamang size ng magiging CR kung saan mas magiging komportable kayong lahat na gagamit. Kasi kung andito ka, gagamit ka yan, paano mo papasukin yung comfort room na yan, di ba? Parang, tutungtong ka muna dyan sa pinaka-inidoro bago mo isara, di ba? Or tas kapag aalis ka na dyan sa inidoro, kailangan mong tumungtong ulit sa inidoro para makalabas. Kasi there is no more access naman to walk, di ba? Kapag inopen mo pa yan, edi nakulong ka na dun sa likod ng pintuan. Kaya napakahirap din itong ganito. This next picture, guys, is malaki yung hinala ko dito, guys, na ginawa siya yung buong cabinet muna as a wall. Then siguro nagbago ang isip na maglagay sila ng partition. Dahil siguro nagbago yung kanilang desisyon na gusto nilang gawing dalawang room. Yung isang room is naglagay sila ng partition wall at nadamay lang yan, guys.
Ibig sabihin, hindi na ma-open yan. Kasi yung other half niya nandun sa kabilang side. This one is talagang sinadya ng mga walang hiya. You only had one job. Totoo naman eh. Ano to? Bakit ganyan? Paano ka hawak ng, oh my God, sumasakit yung ulo ko. Anong gusto mo magiging hawak niyang pagbababa kapag ulit? Guys, kapag ganyan, alam naman na natin ang gagawin eh. Dapat sumusunod yung hawakan doon sa slope ng hagdan. Para consistent yung paghawak mo doon sa mismong handles. Hindi ganyan. Talagang yung gumawa nito, talagang walang kautak-utak. Oh my God. Kahit wala kang background sa construction or interior design or architecture, kahit bata ka, alam mo yan. Pero di ko alam, sinadya mo ba yan para mang-joke at picturean? Nakakainis. This one, guys, medyo nahihirapan akong isipin kung bakit nandiyan bakit ang layo ng pintuan doon sa mismong sinasabi nilang fire exit stairs. At saka bakit ka gagamit ng fire exit stairs na, let's say, talagang siguro itinabi muna dyan, pero ilalagay din siya at itatapat doon sa pinakapintuan. Pero bakit ka gagamit ng ganyang klaseng stairs sa isang fire exit? E din magkanda hilo-hilo na yung mga nakatira dyan na bababa, manghihilo-hilo na yun, no? Hindi na nila alam gagawin nila, maghilo-hilo na dyan. Hindi yan appropriate, guys, dahil hindi ganyan ang mga stairs na ginagamit sa fire exit. Dapat is pa-L, hindi po ganyan. Security level maximum. Talagang ang ganda ng gate, guys. Talagang gwardyado, pero tignan mo naman, nag-gate ka pa. Accessible naman yung part doon sa hawakan, doon sa may stairs, yung railing. Pwede mo naman talunin yan. Yan yung mga tinatawag na nag-aksaya ka lang talaga ng pera. You're almost there. Talagang ang ganda-ganda, pero hindi nila inisip. Pwede naman siguro papalitan nila yung railing na yan ng mataas pa na railing, then it can solve the problem. This one is very, very famous kasi yung mga ganitong klase ng mga inidoro sa iba-ibang bansa, lalo kapag pupunta ka ng Japan. Because, guys, meron doon yung mga inidoro na kung saan mas matutulungan ka raw paglabas ng iyong sama ng loob or mag-deposit. Because our body is designed to release those pupo, diba? Kaya, ina-advise doon sa ibang bansa na yung ibang inidoro is ganon kasi yung form ng ating pinaka-intestine is direct, mas smooth directly kasi kapag tayo ganito. But with this one, guys, very good naman siya dahil talagang ginawa niya yon, yung ganong klase ng motif or ganong klase ng principle, di ba? Pero mali lang yung ginamit niyang inidoro dahil yung mga ganyang klase ng inidoro is hindi yan binabaon sa lupa. So, ayun. This one, guys, as you can see, is tinatawag nating suicidal fire exit. Dahil kung makikita nyo, it's the door to your grave talaga. Dahil pag bukas mo yan at nagmamadali ka at hindi mo naisip na wala ka lang sahig, walang stairs doon at nagpatuloy-tuloy ka, talaga magpapatuloy-tuloy ka sa ibaba agad. At very, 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 very delicate yan, guys. Napakadelikado yan. So, sana lang at hindi nabubuksan yung pintuan. Kasi kung yan ay nabubuksan, napakadelikado. This is the wheelchair suicide ramp na hindi ko alam kung para saan ng kanyang purpose at bakit siya nilagay dyan dahil napakawalang kwenta. Tingnan nyo, that design was purposely for the wheelchair. If you're going to access something, but as you can see, mayroong stairs dito, banda. Mayroon siyang stairs. Hindi ko alam kung para saan yung ginawang ramp tas diretso stairs. So ano yan, magpapakatihulog ka? Kaya tama lang, wheelchair suicidal ramp. Next one, guys, is kanina, magkadikit yung urinal. Ito naman, talagang mag-share kayo sa isang inidoro. Bakit pinaggagawa niyo sa mga inidoro niyo? Hindi ko rin alam kung mabubuksan yung inidoro na yan dahil yung cover, parang hindi naman talaga siya hinati. So, ang purpose nito is talagang naglagay lang din sila ng pinaka-divider or wall, partition wall dyan. At ginawa na lang sigurong ibang kwarto yun. At gusto nilang tanggalin na yung CR. Pero bakit naman ganyan? Sana tinanggal nyo na lang yung inidoro. Tapos at least nagamit nyo pa yung kabilang side. Kung ano mang kwarto yung gusto nyo, di ba? Parang napaka-aksaya, napaka-dead space ang nangyari dyan dahil di naman magagamit yun eh. The next one is, ito yung sinasabi nila na siguro nagreklamo yung pinaka-owner nung nakabili ng unit na yan at ayaw niyang may dumadaan-daan dyan na
mga tao, kaya ayan, kinat niya talaga doon sa bandang ginawa niyang balcony niya, di ba? So, dapat ang ginawa nila dyan, gumawa na lang ng ibang access ng stairs. Kung hindi na nila pinadaan dyan, ni-renovate na lang completely yung stairs dahil hindi mo naman pwedeng iwan yan na ganyan. What if, in case of emergency, kailangan mong gamitin yung stair na yan, pero wala, ganyan, putol. O anong gagawin mo? Tatalon ka. Next one, guys, is ang ganda-ganda dahil meron silang bike lane. Pero, bakit merong ganon, di ba? Parang, ano ba yan? Dapat ilipat mo rin yan, guys. Kasi, yung tubo na yan, dapat nililipat yan. Medyo ginigilid-gilid mo yan or something. Kasi, tatama yan sa nagmamaneho, nagbabike. What if gabi, hindi niya nakita, walang reflectorized something, o di ba? Tatama siya dyan at magkakaroon pa yan ng accident. And the last one, guys, is sinasabi ng worst design ever. Because why? Kung makikita nyo dyan sa picture na yan, guys, is merong pintuan, pero pag binuksan yung ref, tatama siya doon sa may pintuan at wala nang makakapasok. So, yun yung sinasabi ng worst design dahil tama nga naman, ba't ka dyan naglagay ng ref, banda, at bakit may pintuan? So, it's either tanggalin mo yung pintuan, tanggalin mo yung ref, or tanggalin mo yung microwave. It's very important, guys, na when you are designing a house, is alamin mo yung movement din ng bawat person. Hindi lang porque kasya yung ref dyan, kasya dyan yung pinakapintuan, kasya yung microwave. Pero what if lahat is in motion na, di ba? Nagkagulo-gulo na, di ba? Dapat i-consider din natin yung movement ng mga tao sa loob, kung ano yung uses, paano pag ginamit na si ref, nakatatama siya dito, di ba? Yung pintuan ng ref. So, those are the factors na kailangan din natin i-consider when we're doing a design ng isang bahay or ng kahit na anong facility. Okay, guys, thank you very much for watching this video. I hope nagustuhan nyo itong aking part 1 ng reaction videos ng construction fails na makikita natin sa internet. And I hope na maging excited kayo for the part 2 na I will be uploading next week. So, thank you guys for watching this vlog. Keep safe and God bless.